Dito na po. Koreano nga mga Koreano Bisaya, Jay Domanig with Kokoy Martin. Kakao na dire. Mga patay ko. Nalibre pa nilig kao. Madilig sekreto din para mga tao. Tanay, makita si Ma'am Karen po. Ma'am Karen of Greenbug. Busog. Yayaw sama. Busog na kayo midri sa Limitless. Makaya po. Gusto yung mong kuwan sa Davao pare ko eh. Lamig kayo ako pang surgery. Okay kayo. Manambog juga tayo sa Davao. Ako ka na sa buli. Ano ka amiga ko? Ano takag nila? Ano?